Pasok na si Chris. Ngayon, diretsong Baklaran tong ano, jeep na sinakyan natin. Bagong asfalto yung ano guys. So, ha? Oo nga eh. Mainit-init pa. Mainit yung singaw. Pag ginawa ka mainit? Mainit yan. Parang ano yan, lava. Gaapoy yan sa ano. Sa init. Para tayong ini-steam dito ha. Ayun guys. Tulad kapon. Sidecar. Pasok ka na. Ka masyadong magkulit ah. Tara. Dito ako ulit sa bahay guys. Diretso ako pagkatili ko kay Chris. Kasi may kukunin akong form. Kita mo yan. Sana dinala ko na lang to kagabi. Kasi ulam to sa... Oh, yung panis na. Ano ba? Hindi naman pala nila kinain. Yung may ulam pa again. Talaga mga to. Meron pa yung kinain ko kahapon. Ay, naku. Ayun, may kukunin ako mga form ng DTI. Ano ba ba? Kasi binisit kami ng ano, ng treasury office sa store. So, lahat ng ano, lahat ng tenant doon sa ano, sa Pure Gold is binigyan ng form na mag-comply. Dapat daw may business permit. So, before naman kami nagano doon, lumipat sa malaki. Or kahit na nasa maliit pa lang, tinanong ko yung ano, yung organizer, yung nirerenta namin. Sabi ko, kailangan pa ba yung mga ano dito, mga business permit, yung mga sa BIR, sabi nila hindi na daw. So, di ba? Pinaya ko na lang. Kaso, binisita ng ng munisipyo mismo ng City Hall. So, binigyan kami lahat ng form. Kailangan ma-comply namin within 3 days from their visit. Kahapon nila binisita. So, punta ko ngayon kasi tomorrow is pauwi na kami ng Bicol. And sana makapag-edit na ako mamaya kasi 4 days at na naman atang walang vlog para may upload ko. Para hindi tambak yung edit ko. Basta bunso. Gising na sila Ate Dayan mo? Hindi po. Pati kayo nagsikain kagabi. Sayang yung kare-kare. Kumain kami. Oh, bakit ang dami pang tira? Sana pala kumuha kagabi. Tinagas ako kumain kagabi na pagka-uwi namin. Kasi sabi ni mama, si Nene daw hindi pa kumakain. So yun, sayang talaga yung kare-kare. Yung mga ano pa naman, puro gulay. Gulay lang naman yung habol ko sa kare-kare guys. Anyway, ayun nga. Kaya ako nandito, kukunin ako. Tapos bumili ako ng pandesal dyan sa bakery and kape. Kape. Kakape muna ako. May nanggugulong tiyanak oh. Ano pa? Ano pa kailangan mong guluhin? Sige. Ano pa? Di naabot. Shortage. Ibabalik niya na. Balik ko na lang. Hoy. Warning. Ay. Dali. Kagat mo po at natin dali. Dali. Likot na niyan. Bilis nang gumapang. Dali. Dali na. Naku, yung bag ko wag lang makita. Kundi labas lahat ng dyan. Laman. Ching, bagita mo yun. Chingo ito ah. Dali. Naku, ayan na. Ito. Ayaw ko yan. Gusto ko labahan. Ayan na. Nana. O, clap na lang. Clap. Clap. Yay. Digong. Yay. Ang kulit. O, dito ka. Dito sa may sapin, dali. Ganda nitong tawag. Yeah. Oh, naku, bit niya. Grabe yung kamay, parang makadikit ah. Ba, chagaw. Kala mo may glue eh. Chagaw. You know chagaw? Say chagaw. Chagaw.
Tiagaw guys is, ano? Butike. Butike. Tiagaw. Ba't ka tiagaw? May tsa pa. Tapos gaw. Tiagaw. Tiagaw. Nakatawa nga mo na sa atin. Oo nga eh. Barantiyo. Marantiyo. Ay, lang. Oo. Ano ba yung ano sa atin? Palaya. Mariguso. Mariguso. Baranti yung upo. Ano? Tsaka ng ano eh. Anta. Ang pangit ang pangalan ng mga gulay. Ano pa? Pechay na yun eh. Malunggay, kalunggay. Kalunggay. Nandun pa rin yung ano. Ano ba yun? Lunggay. Kat nga. Antak. Antak, utong yun eh. Utong? Yeah, bastos, utong. Galing na akong barangay hall, guys. City Hall. City Hall, tapos barangay hall. Then, uwi muna ako kasi kukunin ko yung list of contract namin sa Pure Gold. Pero namili na ako ng ano, ng gulay. Pang ulam namin for today. Lakarin ko lang papunta doon sa ano, sa Kayan pa Harrison. Bango. Pinya. Ang bango-bango. Pati saging nangangamoy. Ang sarap mag-ano, luto ng banana bread. Ayun guys, tinapang Bicol. Taga Bicol pala si Manang. Kasi yung tinapa dito sa Maynila, sabi ko, ang sobrang lansa. Ito sa Kadiri talaga. Kaya pag may tinapa, Bicol lagi. Tapos mabango ang tinapa natin, no? Pag piniprito. Kahit isugba eh, no? Ang bango. Ito na ako store, guys. Dito pala si Mama. Dapat uwi na ako sa apartment. Kasi nabasa ko text ni Mama. Dito na daw. So, yun. Dito daw yung yung ano, yung list of contract. List of contract na lang, guys. Galing na akong ano. Ayun. Barangay business permit. Meron na ako 500. Tapos, yung DTI. Buti na lang nakakuha na rin ako ng DTI noon. Tapos, ito lang, requirements lang. Barangay clearance, contract of lease, and DTI. So, tatlo. And then, hinihingan nga ako sa ano, hindi naman hinihingan actually, hindi naman sa pilitan, pero sabi ng ano, sabi ng mga tao doon sa division ng, ano, ng tax, or, basta, gano'n. Gusto niyo, ma'am, kami na lang ang maglakad para di na kayo mapagod. Siyempre, diba? Sabi ko, magkano naman kaya abutin? Sabi niya, kayang-kaya niyo yung mga 12 lang. Sabi ko, grabe, 12,000. Kasi hindi na daw ako mapapagod. Tapos, i-deliver pa daw dito yung, ano, yung plaka, di ba? Plaka yun. Yung plaka, gano'n. Sabi ko, yeah. Kasi pupunta pa daw ng fire. Hindi ko alam kung anong fire yun na fire office ba, ano? So, wala din na daw mapagod. So, sayang 12,000. Pang ano ko na yun, no? Pang renta ko na yun sa apartment. Nakakaloka sila. Kung may matira man po, pangkain na namin yun. Kaya pala lalaki nila. Nakaka-lurks. Oo nga eh. Tapos paano na lang, parinyo-rinyo na lang. Anyway, ayun. Hanapin ko lang guys yung ano, yung kontrata namin dito. Para ano ko na ulit sa City Hall. Submit ko na. Ito na ako ulit guys sa ano, City Hall. Sinabit ko na kasi tatlo lang naman yung ano, yung requirements. Bit-bit ko pa nga yung ano, yung gulay. Pechay, tsaka tinapa, tapos sitaw. Pangulam sana namin ngayon. Tapusin ko na para isang lakad lang. And then, okay na. Wala na. Process na lang. 10,000. Oh, sige, anuin ko na lang. Kwentay ko na lang ulit. Hingi dawang guys, hingi dawang guys. Hingi guys. Hingi dawang guys. Ay, dasal muna, dasal. Very good. Dasal muna, dasal. Amen. Ay, nilamos. Dasal muna, dali na. Dasal muna. Dali na. Hindi ganyan, dasal. Dali. O, hingi dawang guys. O guys, yo, ayan o.
Opo. Papapaang guys. Tumba ka. Ayun guys. Tapos ko na yung business permit. Para na lang. Kukunin na lang yung plaka. Siguro pagbalik na lang namin. So, ayun. Nakatipid ako ng 6,000. Kaysa sa hinihingi nila sa akin na 12K. Di ba? Diba, bebe? Mabaka gusto mo na makishare ng Tinan mo na yung pa ako. Kakapiranggot na lang Nakaano na lang Oo, inupuan Yes. Siyo ka. Ching. Halika na pala sa tengko ko. Kumaya na pala flight mga bukas sa madaling araw, guys. Sino matutulog sa inyo? Ikaw, gusto mo doon matulog sa Gusto ako lang Wala akong kasama doon. Ayoko. Syempre, paano ikaw mag-asikaso mga aso? Bawang ma. Dali yung aso. Balita mo mag-aeroplano kami, dali yung aso. Bawang na. Ano mo nga akong sago kitita mika mo? Yung bawang. Hoy, Varda. Pahingi ako ng pasip-sip. Ano yan? Nasa lalagyan Bakit yan, boy. po? Sarap parang garapon. Gulo namin guys, no? Ayan. Preso kasi dito, kaya dito kami lahat. Tipid. Nagkakalibre. Tapos kayo, di ba? We're home na guys. I mean, ako. Si Daddy pala nandiyan na rin. Galing siyang siya kung na pinapick up ko ng ibang Prada kasi inayos ko nga yung business permit. So, ayun. Tapos, nandito na rin si Chris. Yung dating niya na muna, dating tawag yun. Sorry guys, kapag laga ko na yung mental block. Yung dati niyang service ang pinapasundo ko sa kanya ngayon. Nasundo kanina. And for siguro, for 1 month pa kasi si Jeff hindi rin pwede, nabago yung yung schedule ni Jeff kung sa school. Kaya yun, yung dati service na lang ni Chris. Ang magkahatid sundo sa kanya for 1 month habang hindi pa ayos si Tonton. Yun lang. Niluto na ako ng ng dinner namin. Binili ko kanina sa palengke. Yung sitaw. Kanina pala guys, umuwi ako. Yung bandang lunch na. Kasi nagugutom na ako. Ang dami din palang process ng yung pagkuha ng business permit. Kasi mag-clearance ka pa. Ilang department yung pinag-clearance ko. Engineering, planning, tapos fire. Basta 4 or 5 yan. Tourism. Basta 5 yun. 5. Yung pinag-clearance ko kanina. Kaya inabot ako ng alas 2. So, 12 na. Nagugutom na ako. Tapos, dala-dala ko pa kanina yung diba, yung binili ko nga pang ulam. Tapos, sabi ko, uwi na muna ako. Pero nasa tourism na ako kanina. Iniwan ko muna sa umuwi ako sa list nila para kumain. Buti nagluto si Sel ng ng gulay na repolyo. So, yun, siraw ko na lang. Bumalik na ako sa City Hall. Tapos, by 2 PM, ko na. Natapos ko na. Dapat daw, sabi ni Papa, yung fire, hindi na sa amin yun, sa building na mismo yun kasi umuupa lang kami. Pero nasa checklist kasi siya nung pagkuha ng business permit. So, nilakad ko na din and may bayad na 332, depende sa basta may computation siya. So, ayun, sinecure ko lahat ng resibo, ng mga basta yung mga inano sa akin kanina. Pero wala pa yung pinaka business plaka namin. So, hanggat hindi na nabibisit ng fire yung store namin. Kasi kailangan, pagbalik ko sa sa City Hall is may may certificate na from fire department. Kaso wala pa. Pero at least naayos ko na, hinantay na lang yung certificate ng fire. Tapos yun na, may business permit na ako. Yes! Renew na lang siya, guys. Yun, maganda rin yung yung may ganun para in case masilip, diba? Next is BIR, guys. Ayun. Luto muna tayo. Para naman chinik-chik ako sa inyo, diba? Tapos, piprituin ko yung siguro 2 piraso lang na tinapa kasi kami lang naman silang kakain ng fish. Ito may meat na yun, probably. Crispy bikay. Yan, ang bango.
Impake na guys. Kung ano lang din laman nung maleta namin last time. Magtatanggal lang ako ng iba and then magpapalitan ko lang kasi parang staycation lang. Tapos yung mga gagamitin lang, kasal lang. Ay nako daddy, map. Ganun naman si Oknat. Out. Ay ko. Out. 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 Ayun. Maggie. Out. Yung kay Chris. Out. Yan. Ano pa pa? So, basta guys, yun lang. And maganda ito kami para ma-edit ko ito. Nag-upload na yung 12, 13, pinag-isa ko lang. Tapos 14, and then to 15. Para ma-upload ko din ba kami umalis kasi 3 AM mamaya. Kailangan nakaalis na kami dito na sa airport. So, bye! Good night!